It's time to let it go. Oh. Ay nako! Sinabi na nating lahat yan! Ako na ang nagdidesisyon. Hindi mo na makikita ang 2025. Sa totoo? Hindi nga! Alam nyo po mga kabisyo, may mga bagay katulad niyan na dapat na po nating itapon. Bitawan mo na. Bitawan mo na please! Huwag ka maging clingy. Ano ba dito yung mga bagay na pwede ko nang i-let go na Yes. nakakasikip lang naman pala? Oo. Pwedeng ibenta. Pwedeng Oo. ipamigay. Kapag halimbawa magpapamana ako ng mga damit tapos ibibigay sa iba, hindi ko nga lang alam kung ilan sa kanila ang kaya magsuot ng isang malaking bulaklak tulad ko. Pagka kami nag-garage sale, talagang natitira talaga yung mga kakaiba, yung mga sapatos na may pakpak. Ayos, sabi ko, bakit ayaw bilhin? Bakit ayaw nyo bilhin itong mga sapatos na to na may pakpak? Ang daming gamit sa bahay po Ay, natin. tama. Oh. Hindi po natin tinatapon, palibhasa clingy tayo. Alikabok na may konting electric fan. Water dispenser na hindi na gumagana. Correct. Sa damukan ng mga lagayan ng mga kung anok-anok. I-let go na natin na Correct. yung mga ganyang klase mga gamit. So ito, kung kanino man yan, ako na ang nagdidesisyon. Yung headset na sinuot ko kanina na hindi gumana, hindi mo na makikita ang 2025. Huwag mo nang ipilit. Nakasya pa yung extra small na t-shirt sa'yo. Hindi. Ha? Hindi, magda-diet pa ako. Ay, nako! Sinabi na nating lahat yan. Ilang taon na yung t-shirt na yan. Sa totoo. Minsan kapag ka nagkalkal ka, di ba yung sinasabi nga natin may plehe pa yung iba. Kasi minsan may feeling tayo na kapag ka sale, emergency, Correct. natataranta tayo, hala sale! Oo, sayang. Kailangan mo, sayang. Kahit sa totoo lang, hindi kasya sa iyo sapatos, hindi kasya sa iyo yung damit. Bibilihin ko to kasi magpapalit naman ako. Yan! Sa totoo? Hindi nga! It's time to let it go. Oho. Itong mga paalalang to ay sinasabi ko sa akin. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.